Bawal. Bawal? Okay lang. Mamaya nakasabi tayo. Bawal ka mo. Saan lang ang panis kayo kay Ronald? Makita yung yellow, nahanap ko. Wala. Ko yung shirt na anti-fade. Walang antay. Kabo, hindi ko kaya yung presyo ng pera mo. Bibili ka, boss? Wala, tingnan ko lang. Saan yung pera mo? Saan napunta? Nakita sa ibang planeta. Ay, ala. Bili mo na, boss. Wala kang pera. Wala pa? Baka mo pwede ka tisto. Tisto pa ba ngay? Walang tester dyan. So, boss, hindi ka pwede dyan. Bakit eh? Hindi ka human eh. Alien ka eh. Boss, pwede ka dyan? Hindi ako pwede, human nga. So, yan, paborito mo, boss. Bench. Ayan, oh. Magpa-picture ka doon, boss, oh. Ano? Basta ka na. So, Kiyota ko, tingnan mo. Binasted ko na dahil wala akong naibigay sa kanya. Doon tayo mga kadutski. May nagtatalisang tinapay. Saan yan ka, boss? At ito, hindi narinig. Kaya naman tinapay mo. Ayaw ako usapin. Hindi niya ako kinasama. Sabi, bread talk. Bread talk na. Ano? Bread talk, sabi. Hindi ka sinagot? Hindi ako sinagot. Loko pala tong bread talk. Bread talk, sabi niya. Hindi na nakakawin. Mga bingi lang. Ha? Mga bingi. Boss, may nakita ka na. 250. Yan pala ang kursunada mo, boss, ah. Oh, no! Ha? Huwag ka na. Libre kita. May padding na. May padding na siya. Mga kapos, bagay ba sa akin? Bagay ka, boss. Nanat ko kulay red. Pang swimming. Mga kabos, wala siyang presyo. Pero ang ganda, tingnan mo. Diba? Sale sila ngayon, oh. Oh, nag-sale sila. Oh, ang ganda ang presyo. 22,000. Boss, boss, baka makabasag ka. Wala tayong pambayad. Yan yung mga gamit mo, boss, oh. Yan yung ganyan yung malaki, no?
malaglag ka, boss. Baka malaglag ang bayag mo, boss. Sabi ako sa Doto, pag tumama ako, bibili ako ng babae. Ay, aso. Hindi, yung mannequin, nakita ko sa SM. Ay, boss, dahil napagod tayo sa kapapasyal, kakain muna tayo. Pero bago yan, subscribe nyo muna kami sa aming channel, sa YouTube channel, Adventure sa Kadudski, sa baba. Kung kakalimutan yun, sana palaging nag-wifi pa rin sa aming YouTube. Nandiyan pa rin kayo. Kain muna tayo. Let's go. Boss, na kami kumain ngayon. Maraming po salamat sa mga nanood. At sana subscribe niyo po kami sa aming new channel sa baba, Kadudski, Adventure sa Kadudski. Hindi niyo pong kakalimutan. Maraming salamat sa inyo. God bless. Hindi ako ba? Tapos na. Uwi na lang. Busog na kami. Pauwi na kami ngayon. Kaya subscribe niyo po kami sa aming channel. Para lagi po kayong YouTube sa aming channel. Lagi po kayong YouTube sa aming channel.